may kapan iti mudlo na managkalang iti Diyos. Ngayon, kaabang karigiti ng tao, karigiti ng manaway na punagkalang iti Diyos. Ngayon, sumusunod na iti sistema na iti mudlo. So, pili ka, basta kung may sarap. Kaya saan ang mabalin iti ko. Kaya kagandang gano'n na niya ipilyon. Ngayon, ito pilyon, iti sistema na iti mudlo. Iti sistema na iti mudlo, nagmadadali. So, ito yung sistema na ito yung ano, kaya saan lang na ngayon mo pilyo, bigyan, alam siya iti Diyos. Isunod, saan nga tulo si Madala. Isunod, kaya talaga, iti ang nahin. Ngayon na iti pudno nga panagtalag iti Diyos. Kasano ka masigurado na agtalag ka iti ang Diyos. So, masapang nga umunag tayo, iti panang-awat, manipod iti rito. Kaya pantulak iti sa pagpamanong ang gulo. Tapos makita, kaya mapalang nagawa. Lubod-lubog ang dalag kayo ni Diyos. Saan mo lang ay magbagat talaga kayo ni Diyos? Kaya saan mo ka makita, tinandra mo ka na kayo. Saan mo lang ay magbagat talaga kayo ni Diyos? Ngayon, sulod-sulod ka ba? Hindi ko na sistema, hindi ko mo. Ang may kapagsak, manipod, idinamot mo ni Kristo, kas manubuti mo isarapan mo, di namati ka kinakapon Diyos. Kuna yung Biblia, ang nagbalintad na nalintad, gapuin pamatin kaya para. So gapuin ipamatin, nagbalit na yung mga santuan, nagbalit na yung mga taknang kinanaman ng tao. Gapuin ipamatin na yung Diyos, gapuin na nga nagbalit na yung mga nagbigsa, kaya naraglansa. Nagbalit na yung mga nagbigil, kaya nasasama. Kaya kaya yung Biblia, nagapunta, inawat na yung di ako, namati kayo yung di ako, di dapat din, nagbalit na yung mga bagong kaswa, kaya nanay, makaay-ayo, hindi matang yung Diyos. Ngayon ako yung mali, ano ito ay pagtutungtungan din at nga panagtalot. Ini ako Diyos. Ngayon, di ba nagtalot at isumitidya, hindi pa man. Di ba nagtalot at isumitidya, hindi relasyon tayo, kaya ako Diyos. Kaya pamati ako, at ikanagtalan, kaya kalakuan ang level, hindi pa nagtalot. Kaya tatay, dali ko, Hebrews chapter 4, verse 11. Mali mo hindi na lumayat mo iti agina na. Wano saan ka butan, saan ka gana, wano saan ka may stress, wano kaya mo iti sumunod, iti lugar, ano nang anin. Masapot, asaan ka nga badwa iti Diyos. Ngamin, magbadwa ka iti Diyos. Magbadwa ka iti Diyos, ipatumpal na iti ganina. Magbadwa ka iti Diyos, ipatumpal na iti tarigagay, iti puso pamayan na, iti pagayanan na. Di tamat tayo nga, umay ka, iti kapanunutan, na solbanan iti problema, iti bukod mo. Umay ka, iti kapanunutan, na iligtas mo, iti bagin, iti bukod mo, kabalan, iti babalitan, parang ilagam mo, kabalan ka, iti bagin, panananunang iti Diyos. Umay ka, iti kapanunutan, na solbanan, kung iligtas mo, iti bagin, iti bukod mo. Umay ka, iti kapanunutan, na gurungkudan, dahil iti kayat mo, iti bukod mo, manakam mo. Kung umay ka, iti kapanunutan, na gurungkudan, dahil iti arapaap mo, bukod mo mapanakaapak, kaputan, badwa ka, ngati Diyos, kaya ipakupan na itintahin. Kaya kumain ka, hindi ka manunutan, na i-manage mo, iti-trabaho, iti-bukod mo ang kinalain, kaputa at badwa ka, na i-manage, iti Diyos. So, kaputa at badwa ka, iti Diyos. Kita mo yung kapsat. Dahil tayo, ito ko na nga taktika, modus operandi, iti Diyos. Ngayon, ijab mo kaya na araminan, hindi amin na kabalan na tapos saan ka na makadanon, hindi ka makuhan ang level, hindi bukal, hindi panagtalag kini ako, Diyos Christ, hindi panag-inanakin ba na, hindi panag-inanakin mo, hindi amin nabiyang mo kaya ba. Sabagatin ka, ganun kaya mo, hindi maagdaan ni ina na, kung saan nga bagbak, saan nga agdanag, kung saan nga may stress, kung kaya mo, iti sumbrot, iti lugar, ano naman, masakit, na saan ka nagbadwa ini Diyos. Kung ano yung Hebrews chapter 4, verse 11, let us labor therefore to enter into the rest, lest anyone fall after the same example of unbelief. So, matapos tayo marunod, tapos sumunod tayo, itiray ta, paghinanaan. Dilagat ta adya mapasan, pamay tulad itiray dyan kung nakakita, itikinasukin. Kung mapasan, pamay tulad itiray dyan kung nakakita, itikinaawan pamati. So, ikinaawan pamati,
panamati. So dapat sa ating panamati, is itiramot, itiamin, na kita itipaso. So, saan mo nga kaya may talag, itigyan mo itiapo, itiamin na pa sa itigyan mo, itiapo, gapo itisaan, apan namin. Iti mapunang gapunang papayaganda, iti mapunang panagdanan, panagudan, ken panaka-stress, ket gapo itisaan nga panamati. Din yun din. Di sa talas, kahit saan nga iyaw na, puno ilakang, iti red carpet, para kinda. Hindi ka tatakyan na ka, iti na dumadong mga wagas. Atakyan na ka, iti na dumadong mga sistema. Kahit na ka maguyudan ni pababakay ka, kahit na nadadaanan ni tinagan, kahit na ka may bagdag, kahit na disanitis, kahit na may rasaking na ipolyo, kahit na masabay, nakabag ka. So, kita iti modus operandi iti tiyado, kahit na ka maguyudan, may iparuan, manipon, itinaytang alugar, itinay. So, ano tinandigan? Ngayong alas, ngayong sulisugin ka, tapos saan nga talinagin ka, itinay. Ano ibuy-buyagan? Ngayong alas, ngayong sulisugin ka, tapos saan nga talinagin ka, itinay. Ano yung tangay may di ka cellphone mo, di ka email mo, di ka panunod mo, ngayong alas, ngayong buyugin ka, tapos saan nga talinagin ka, itinay. So, di sa talas, kaya ang muna na magkalinaan, kinta, hindi na iso na ang tao. Di ba isa ang magbukbuknan ni Satanas, kaya nung nagkalinaan ka, hindi na. Magbigyan ka na adaan, hindi na. Magbigyan ka na adaan, anak ni Diyos, hindi amin nga puso. Ang yung paningan ni Satanas, kaya paparamidin natin, amin nga kabalan na mga lilaw kinta, tapos isulat pagkakam. Kaya mas pa itinay ka. Saan na nakayat na mamati kayo ni Diyos? Saan na nakayat na galag ka kaya ako Diyos at ang galag kayo ni Bagin, ang galag kayo, ikaw ang galag kayo, sistema kong rason na tinulong. Saan na kayat ni Satanas ang dibendar kayo ni Diyos? Saan na kayat ni Satanas na ninanama kayo ni Diyos? Kaya nangulat namin, saan na nakayat na ninanama kayo ni Diyos? Saan na nakayat na relax kayo ni Diyos? Kayat na imulat yung katiguribo. Pero saan na nakayat na kasapulang ni Diyos? Itibyan. Kaya takot yung mauna na taktika ni Satanas. Di kaya't na, kaya iso na lang hindi mauna na. So, natin tiro na panggap ni Satanas. Iso na natin tiro ang target ni Satanas. Kaya't na naagtalog ka kaya wala. Iso na po na mga maraming ni Satanas, hindi na dumadumang diskarte. Unong utos operante, masalo na mga alinawan, tatlo, saan mo nga ipangmuna, iti ako itigar mo, saan mo nga ipangmuna na iti sa ako iti Diyos. Kantangin na doon, iti pangalinaw ni Satanas, kaya iti na panahon. Iso nga, gaman na yun, isa ako iti Diyos, na iso na iti dalan, iso na iti ang isuro, iti amin na alaminan na yun. Kaya ni Satanas, naaramatan na iti kwarta, tatlong ang talog ka iti kwarta, anang nanguna ng iti Diyos. Kita mo tayo, na tinayat iti kwarta, kaya ang talog ka iti kwarta, anang nanguna ng iti Diyos. Tinayat iti kwarta, kaya ang talog ka, kanang iti banbanag na makita, anang nanguna ng iti Diyos. So, nagkita tinayat iti kwarta, ang talog ka, kanang iti material na banag, anang nanguna ng iti Diyos. Lumaminsan, hanggang sa sibutan, iti kabal na Kristiyano, na sumusunod na kaya ang dinendar na magkayo ng itikwarta. Iso man maminsan ko na agyaman ang kiniako Diyos, ngayon agyaman ang mag-anay ng kwarta, talawan na yung kwarta, kahanap mo ang agasan, yung mga tinagbahan ng hospital. So, noong unang agyaman ka ni Diyos, period. Ang gamit kinikwala, dahil tayo di mauna makanagtalog kiniako Diyos. So, dahil tayo taktika ni Satanas, na kaya na ang talog ka, initao, sistema na yung rason na yung ang talog ka, kada iti banbanag na makita, kaya ganita, iti mauna, nga talog, iti kwata. Isulay ka, iti agbanag na ayat, iti kwata. Kaya mo tayo, na iti ayat, iti kwata. Kaya iso ko iti ramot, di amin nakita, iti kinalas. Tiramot, di amin nakita, di basol, kaya ito saan ka, ang talog, iti Diyos. Tiramot, di amin nakita, di basol, kaya ito saan ka, mamati, iti Diyos. Nung ito na mamaki ni Diyos ang panag, ayatan hindi. Dahil ito yung sistema, tinubog, ang ayatan, no, ayay niya, dahil ito yung tinubog. So, itiramot, iti amin nga kita
umay magtan, iti kapanunutan, nga napagpatag iti kwarta, nga kaya ginanakay ni Diyos. Napagpatag iti kwarta, nga kaya pagdalag kay ni Diyos. So, kita amin, iti modus operandi iti job. Aram kami nga iti ay nakabalan na mga nilaw kinga, tapos isuna iti pagtakan. Saan na kaya nga aginanaka iti Diyos? Gamin, no agin tinanaka ni Diyos, naabagan ni Satanas. Saan nga makabundaw ay kita? Kasano nga ginanaka kinaka Diyos? Italag mo kinaka Diyos, amin dito kasag ibigyan mo. Saan lang ka naging tinadagkan ng problema? Hindi ka po rin kahit ka naging mamasip. Mabalin na di ba rin anak na gumatang, ano nga nasa pulang italog mo kaya kinaka Diyos? Italog mo kinaka Diyos. Pwede naman talaga ni groceries, ako isunod na kamanya, di ka naman. Naman itutong kayo ni tao, ako isunod na kamanya, di ba naman? Nandiyan ka, isayang ka kung madesisyon ni Tibiyar, ako isunod na kamanya, hindi nasayaan. Naramit niya, pulis niya, hindi nasayaan ka na. Hindi mo na hindi magtangan, ako isunod na niya, hindi mo na magkatagan. Sabi na, mga kailangan nila ako, imbis ko nga gumatang ka ng mas kapag-saan, talyahaan ng kasakunan, hindi mo na nagkatagan. Kaya agbanan, narinig mo. Isunod na sabang, ganun kaya mo, iti-agin na iti ako, no kaya mo, iti-agin lang sa iti ako, masapon na ibabyan mo, hindi ako, hindi amin na aranigan. Kaya dito, nga hindi ka gusto, atrasan na ka. Aniwan na ka. Gapag amoy hindi ka gusto, no anyang itadga, di naman mo. So, yung unang magtalag kay ni Diyos, kapsakit na yan, masapon na dinggam na nalaing, dahil isa o ni Diyos. Masapon na di panunod-munod na alay, iti isa o ni Diyos. Tapos iti ka rin, kung may declare, isa o ni Diyos, kaya po na buwan na, ang talag ang tinda, ay di kayo narating ka, maninanarating ka, sika iti amin mo, yung dalbog bigyan ka, yung sulong iti amin mo ka, so ako Diyos, agyan na, kinexpectari na sika, di mangigalang na bigyan ko, kaya pangakat na namintas, pagbanang ay hindi masabay na bigyan ko. So, dito ako dahil mamanagan na mundo na talaga, iti Diyos. Babagay, hindi mo na mapanan, inanam, iti Diyos. No, di na nakay ni Diyos. Di tamat talaga mapanan na kapugnuhan talaga ni Diyos. Ngamin, iti panag-inanam, kat iso iti biyag, iti panagtalag. Iti panagtalag, kat iso iti biyag, iti pamati. Kat iti pamati, iso iti biyag, iti relasyon tayo iti Diyos. Kat iti pamati, babaan na di nga pamati, maguntod tayo iti sabot iti Diyos. So, gandamaya mo na agpalag iti Diyos. Gandamaya mo iti aginanay iti Diyos, babaan iti panagtalag mo, kaya wala. Anyaman iti mapaspasama, dahil anak mo, iti pamilya, intiro mo diyan mo, kaya masaya. Kaya intiro mo pamilya, kaya nakintas, iti masampahan nila. Anyaman iti baga na kita, anyaman iti komentaryo na kita, anyaman iti pamadalos na kita, at okay na, kasta iti wagas na aging inanaka iti Diyos. Ang bigyan ka, iti lugar, ano naman. Ang bigyan ka, iti kasasaan, ano naman. Saan mo kapalusinan, dahil iti mali karami nila, kapag nakakalawang ka, apay ka nakakalawang ka, among naawan, ti siya sinuman na makalapad, tinagpintas ng tanong, iti Diyos kaya. Dahil natin wagas, na aging inanaka iti Diyos, kapag ay nagmon, itibigyan mo iti ako, binintig mo man ako, Diyos, nalitan, itibigyan mo, magsusupply ka akin, nakasapo na mga itigan, iti akin, niyapanas mo, so binigbig mo, alam mo, tahan namin na niya ako, kini ako, Diyos, kat ang dahil iti, biyan mo, iti dakulang iti ima iti Diyos, at punay iti Diyos, awan ti makarabsutin ka, iti dakulang iti ima. So, gaputan na mati ka iti kaitang. So, itawag ka na aging tinanaka, iti kaitang, nga kari, di amin Diyos. Dahil tayo kumagas, lupasan mo, nga mapalit nita, nga pudlo, na agdalag ka, iti Diyos. So, darami lang tayo. Umagawa kayo, letter the vote to enter into that place. So, umagawa kayo, na aging inanaka. Dahil tayo kumagas ka. Umagawa kayo, na aging inanaka iti ako. So, nanyaman iti raramidan, umagawa ka. Saan ka umagawa? Una saan ka trabaho, tapos bumatang ka. Ngunit iti raramidan, umagawa ka. Sige, umagawa ka. Kapag italong mo, kinapo Diyos iti amin mo, aging inanaka. Saan dating ka iti inanaka? Mabalitan ka kantangay, kantama makaididiya mo ni Diyos. Dahil tapos pa na inanaka. Mabalitin ba ka ni church? Sa indan mo iti inanagsa mo makaididiya mo ni Diyos. Dahil tapos pa na inanaka. Mabalin, kahit mo itigyan mo, iti puso, iti kararawang, itad mo, amin mo kinpanan, dahil ka, kinpanan, inanaka. Mabalin ka man, talunan, dagiti kari iti Diyos, dahil iti pagayatan iti Diyos,
mapanagdakam nga pudno nga agtalag ka kini Apo Diyos. Amen? Amen. Praise God. So, datan ang moment. Lupa sa no, nga niya mawagas, nga nananay, nga agtalag ka kini Apo Diyos. So, anayon ito yung mga dagdag. Anayon ito yung mga dagat. Anayon ito yung mga ipalagit, hindi panunod tayo. Tapos, anayon na nakasigurado tayo nga agtalag tayo kini Diyos. Babaon, hindi panagin inana tayo kenwan. Amo yung mga sabta ito yung pagtutumpuan tayo ng panagtalag. Dito panagtalag kahit na nasa kawayan, at dinindaran kenwan, manginanaman kenwan, kinagitin na kenwan. Kahit na nasa kawayan, inso mo kitigyan mo. Intad ko di puso, intad ko di kalawang, intad ko namin ko kenwan. So, hindi panagtalag ini Diyos. Kahit na nasa kawayan, ang dinindaran, hindi ayat na. Ang dinindaran, hindi kinabigsa. Kaya ang dinindaran, hindi pa nakawalin. Kahit na nasa kawayan, at lunag ni Diyos. Lunag na ganit sa una. Apresyar kiso na. Hindi amin na gusto nito. Diyan mo mag-apresyar kiso na. Dahil tatiwagas ng masalumag. Alam ni Diyos. Dahil tatiwagas na malagragsa ka ni Diyos kanya. Mapanood na ka ni Diyos. Na no ang talag kaking kwan. No ang apresyar kiso na. So kanina, no kasano tayo masumbrag. Itinay na lugar. Itinana. Apresyaran ini Diyos. Tatlo, marik na. Itinakuna nga inana. Marik na itital na. Marik na itiragsa. Marik na itibangala itibiyag mo. So, ano yung gapo na bang-aral ka? Gapo tayong talag mo, itibiyag mo, iti ako. Dahil natin tulbag ka sa gapo tayong talag mo, itibiyag mo, iti ako. At dating katirang ko. At dating katibang ka. Gapo tayong talag mo. Marik na, iti makuna nga inana. Marik na, itital. Mago marik na, natal na panunod. Kaya naragsa ka puso. Dahil tapakapsa, itiwagas. Lukas anong mapapanag na kang nga pudnungan talag ka Diyos. Apresyaran ni Apo Diyos. Di ka din nagmayak, nag-apresyaran kayo na Apo Diyos, hindi kaya kayo. Iso na yung dati, kagas sakit. No, dati sakitan. Yung bilang, lumabalin, nasakitan ka ulo. Ako, apresyaran ka. Itinalabas mulungin, maayon, tigat, maayon, hindi pa nakagas. Kaya dito yung nasakit sana, talinahin ka na, sa apresyaran ka Apo Diyos, na hindi magkainig ka. Kaya tayo kasalan din sa ito. So, apresyaran, kanya man iti sitwasyon, hindi ka kung may magtingkat yung problema, Apo Diyos, apresyaran ka. At hindi sa Apo Diyos, nagpas mo na yung pahay, iyaman na sa pulang kamay kayo dyan. So, Apo Diyos, apresyaran ka iti na ito. Kaya naramit mong itigyan ko. So, hindi naman rin namin di mga among na-apresyaran iti Diyos itigyan ko. Dahil tato, agas, iti intiro na sa luna, iti magiging. So, maadaan ka, iti panakagas. Sanda nga, ipis ka na maging, iti intiro, espiritu, iti karamang, iti marunod mo. Maadaan, iti nananay na taon gapo ay na-apresyar mo ni Apo Diyos. So, nagsaya, dahil iti wagas mo kasano mo, umunog ka, iti na itang lugar, iti na iso, iti kalakuan, nga level, iti managtalag, iti Diyos. Kagin inanahan ka, iti Apo Diyos. Agremas ka, iti Apo Diyos. So, lunang iso na, apresyar iso na, padayaw iso na. Palagtalag kahit na masakwet, manginanama ka, kalagin ka. So, manginanama, kalagin ka rin Diyos. Umay man, kinikibigan, umay man ititrakedya, umay man itutok, umay man ilidan, umay man isinay, umay man isan, may pagbulang masasaan, manginanama, tata, kalagin ka rin Diyos. Kaya, kasulang tikunan, hingga, ikaraptalan, kaya kalagman, ang level di parang agin inana, kalagin ka rin Diyos. Kaya, tikunan Diyos, kalagin, Revelation chapter 1 verse 2. Iti Diyos, imbayan, iti amin, nakasakunan tayo, amay pakikinig. Kastamot ni 1 Peter chapter 1 verse 3. At dahil tayo, dahil iti amin nakasakunan tayo, may pakikinig. Gabot ipananaw mo tayo, kaya naman. Gabot na nakapalag tayo ni Diyos, gabot na nakapit tayo ni Diyos. So, at dahil tayo, kumpleto na niya tayo. Ibagat ka, ang yaman tinaglabasan ni Tigyan mo, kasaluan ka rin mo, kasaluan ka rin ka. Itata, nung unang Apo Diyos, ang talagang kinka. Ang talagang ikarin ka may pagpunta. So, agin na, talagang ikarin ka may pagpunta, kanyaman ka mas masama. Kita, na mabunot amin na nalagsan nila, kaputay, talang mo, kaya Apo Diyos. Kaya adan ka ng mga araw. Kaya bituin mo, malik na, hindi ko, ay, dumarap sa, nasabi mo may explain,
kaysa nga agad-agad iti Diyos. Kaya naman, nagpagin ka, itinanay na kita siya, nuan niya, lumasan mo, lumasan mo isyan ka mo, dagiti agad maramidang itinyan, dagiti desisyon, dagiti plano, nga aramidang itinyan, gapo ka rin talag ka, kaya ang Diyos. Amen? Amen. Praise God. So, ano di pagdipendahan? Itong katangaan, ikinito. Itong katangaan, iti sakit. Itong katangaan, iti trahedya. Itong katangaan, iti saan may marbon na kasasahan. Ano di pagdipendahan? Itong katangaan, ikinaawan, iti diawan. Iti katangaan, iti para sa tibiyag. Kahit agda, iti panagkuba, iti nagbanutang, iti mga sistema. Iti sistema iti Diyos. Iti sistema iti nga guru. So, pinyan iti sistema iti Diyos, ang nagbiag ka, sikap kini pamilya. Pinyan ka talang iti Diyos. Kapag amin na nag-iimbag, na dating ka, amin na nag-iimbag na sagot, kaya nagkakot iti Diyos. So, karamitan, ay talag ka, itinita. Ang talag ka, na may parangalan. So, diyan iwagas mo sa may parangalan ng bigyan mo. Di ba lang tayo, ako Diyos ang talaga. Ang talaga itinita. Bigbigan. Amin na nag-iimbag, kaya nagkakot ka. Bigbigan na sila ng itin, bang susuplay ni amin na masakula, itinita ko. So, nagigay iwagas. Lukasan mo, na makalang bigat, nga mundo, na talag ka, kaya ako Diyos. Gapit ako na ibigyan. Italag mo, hindi amin na pakadagsan ng bigyan, taiso, ay aywan na. So, hindi Diyos, ay aywan na. So, italag mo ay, hindi amin na pakadagsan ng kinuwana, hindi biyak mo, hindi problema, hindi plano, hindi magunang makasap sa pulang. Italag mo ay, hindi Diyos, dahil ang higan ko, dahil kasaan may marunong na sitwasyon na hindi ko. So, gapo, tagtalag ka niya ako, intalag mo, hindi amin mo, kinuwana. Dahil tayo itulbog, tak memakitan, ken mamanagdag ka, nupugno nga talong ka iti Diyos. Saan mo namin mabagang talong ka iti Diyos? Saan mo kumakita nila talong talaga? Ang talaga ka iti Diyos, sumusunod ka iti sistema. So, tak mamanagdag ka, nga pugno nga talong ka iti Diyos. Kaya babagan, ipanangitalag mo, iti amin mo, kinuwana. So, mapanagdag ka, nga pugno nga talong ka iti Diyos. Babagan, ipanangitalag mo, iti amin na plano, iti amin na desisyon mo, amin na problema, amin na pasapsakulang, iti anyaman ng kasama, iti ng pamilya, di ta ang panagdagam, nga puno, talag ka, iti Diyos. No, italag mo amin, dahil ipakadagsan na, kini ako Diyos. Amen? Amen. Hindi mo umalig na, iti ay isang sangayan, kapag napabaling ng Diyos, ngumunod kita. Ngayon na, awan ka niya, ngumunod kita, amin kita, sa talaga Diyos. Ay talaga kita ako Diyos, kawag na nakawak, na sikap itinagdapan ni Ibiyang. Kaya naawat at nasaan na, siya yung kami pinupunta kung may bayan na. Ako Diyos ang talaga kita. Dagit ko yung narigat, dagit ng trahedya, proseso ako, numasan mo isang tapak na, Diyos yung mga pag, hindi masampahay ng Ibiyang ko. So ang talaga kita ako Diyos. At yan na, itintid mo mamita, itintid mo manahanap ko, itintid mo tatak ko, itintid mo kapsat ko, itintid mo mapagtagan. Ako Diyos ang yaman ng kita, itintid mo kaya kanya. So dagit ako, kakapsat, namarikit na, itinitulungan, nawagan. Dagit at itulog kakapsat. Lukaya mo na kanayan nila sa lutat, ibangin, itindiwan niya, itindiwan panunod ko, apesyahan niya ako Diyos, hindi amin marami. Italag mo, kina ako Diyos, hindi amin napakadalis na. Mabalin na walang kaitikwarta, italag mo, kina ako Diyos. God shall supply all my needs according to His riches and glory. So at talag ka, itinay ka. Italag mo, kina ako Diyos, hindi amin mo. Katagday, itinay. Dumawag na ako, nagkat ka po ni Diyos. Nagmayat ka kayo kapsat. Nagmayat, hindi makaparulaan na talaga. Ulit-ulit ang dito. Kapag isaot ni Diyos, kahit saan nga makapakuma, hindi isaot ni Diyos, nang rumuwan, iniwan, hindi isaot ni Diyos, ulit, maulit-ulit. Kanayon na barbaro. Dahil nakakapsat. Kanayon na barbaro, hindi makunang isaot ni Diyos, nag-isaot ni mamamtag ka na tayo, inibiyag. Kapag isaot ni Diyos, nag-ispirito, maumulunag ka na tayo. So, nagmayat nga banan, na kanayon mo dindig ka, hindi sa Diyos. Kanayon mo mag-ibang baga, hindi mo na sa Diyos. So, dahil ka nag-isaw pala kayo, kaya masusuruan ang mga tao, bawahan, hindi pa nag-atal mo, pala kayo. So, ang pakala tayo ng estudyante amin dito. Ang para tayo amin nga nag-atal nito. Awan ang kailangan dyan level, na unang kakawala, gabuta, punay ni Diyos, inspired to show thyself, punta to. So, at alahan, hindi mo na sa Diyos. Tapos, balik tayo kung maayo-ayo. So,
isu iti mang bibiyang, kung pamati kayo kiniamo Diyos. Kaya dati nga pamati kayo, isu iti mang dumpong, iti amin na naging bagasal na nagapu kiniamo Diyos. Praise God. So, ano na libro iti, kung na naman iti, Psalms 37 verse 5, commit thy way unto the Lord, trust and certainty, and He shall give it to us. Let us, pwede ipagpaganda. Tuwid ako, hindi amin mo. Di ka magtanda, Diyos ipatungkala. Ipitali natin yan mo, ipatungkala na kaligatay, ipipos. Kung na naman libro iti, Psalms 40 verse 4, blessed is the man that maketh the Lord his trust, and respecteth not the proud, nor such as turn aside to rise. So nagkasap itintala, pagbalinan na ating apo, itipagtatay na, kaya saan na nga padayawan tinabalangbat, kasama tinulog, saan na anamuan itimadi, nudigat anamuan na iti naimbag. So nagkasap itintala, pagbalinan na ating apo, itipagtatay na. So pinagbalin mo bali ating apo, itipagtatay mo, bulang talang kapayaan mo, iti sistema na tingalo. Ang talang kapayaan mo iti tao, ang talang kapayaan mo iti nagdibalbanag naman kita, ang talang kapayaan mo iti agbarbangan na. So, pinagbalin mo kami ating tao iti pagtala. Kung na ibigyan nagasap ti tao, pagbalinan na ating apo iti pagtatala. Kaya saan na ang anamuan, iti muna saan na padayawan tinabalangban, as tao tinasundol. Saan na ang anamuan iti madi, no di ka anamuan na lang iti nihipang. Ngayon pumunay ti amin, sabay na mag-bless na, at pagbalinan ating apo iti pagtala. Praise God. So, pagbalinan ating apo iti pagtala. Ang talagang iti Diyos, ng mga ramang iti pauspusan, ulay dapat di makita ang pauspusan. Ang talagang iti Diyos, ng mga ramang iti dalan, ulay dapat di makita ang dalan. Ang talagang iti Diyos, na uray, iti katanaan, iti palas iti biyak, kat mangikapil iti Diyos, iti dalan, na mabalin na paglisyak, na mapagbalik yan. So, ang talagang iti Diyos, nga panunan na, iti napaon, nga panagdan. Ang talagang iti Diyos, kasaan ang kumakay, nasama pa yung panagdan. Ang talagang iti Diyos, kaawal iti tao, awal iti magician, awal iti sistema iti ulubog, awal iti inadakkel, agatan iti kwal, ang mga kabalin, ng mga ramid, kas iti aramin iti Diyos. So, ang talagang iti nila. Ang talagang iti Diyos, na awal iti makarabsot kanya, iti kapulapin ina. Ang talagang iti Diyos, ikalang iti karin ng mga ipasukwal, iti biyag mo, saan na kapanaman, kinsaan na mabaybayan. So, nung kanayon mo kayo, gas, nung kasanungan, alam kayo iti Diyos, bawalan iti panangang mo, iti sapo, iti Diyos. Ano ba nagiging panawin ni Bagay? Ang talog na ginagawa Diyos kung saan naman pininagal, kung masamuhin ka, ang talog ni Diyos. Dahil dito mahadal. Dahil dito masuro. Kapno masuro. Kapno masuro, maadaan ka, itinan, anay nga pa nagtalog. Kinagawa Diyos. Sumagulupot mo amin. Dahil iti amin na sa ako Diyos, panagtalog mo, kinagawa Diyos. Ngayon kasapunan, naginggang, iti sa ako Diyos, na mga matawag kita di panagtalog. Kaputa maadaan ka lang, iti panagtalog. Nung mamamam, dahil iti karin ni Diyos, na dahil iti karin ni Diyos, so iti may patungpal, iti gano. So hanggang naman na natin yaman iti trabaho natin. So ako niyo sa yaman, dahil iti trabaho, talagang tingka. Mamati ako, dahil iti proseso, masamun isang pagpapit. So ano na training ka mo natin. So malunod na. Hindi ka sasaan ni Joseph. Ni Joseph, kapag ada, iti Diyos ka ni Joseph, kuna iti Diyos, ni Joseph, kapag nalaknang ngaraw. Ngayon iti ka sasaan ni Joseph, iti naitaka ka ito, nagtagam mo iso na, bababulan iso na. Ngayon ni Joseph, kung saan nila nagreklamo, kanya di kasasaan na itinaytakan ito. Ngayon magbaga ni Diyos na ni Diyos at nabaknang na tao. So nabaknang tayo mga tao, kaputak adda iti Diyos ka na tayo. So kanya man iti kasasaan mo iti biyan. Dahil ito ang training ground, mga sanong ikabil na kanya ang Diyos, iti mas, datang kalmay na masasaan. Kas tawag iti pamatin. Iti pamatin na ka, magdalabasin ang kapsul iti pamatin. Ngayon ibagakin ka, tapos iti pamatin na mapabilig, mapatiggan, masapul na ang sakto ka. Kada iti sasaw iti Diyos, denggan na denggan, dahil iti sasaw iti Diyos, dahil iti timangtad, tingkat iti nananay na parang tatlong iti pamatin, kat mapabilang, kaputat ibiyag iti pamatin, kat isu iti panag talag. Kat ibiyag iti panag talag, kat isu iti panag inanang Diyos. Sumadaan ka, iti panag inanang iti Diyos, babaan iti panangilgas mo, kada iti amin na ibang baga, di ako Diyos ika, iti kahinan ika. Kat manang ako Diyos, ay palagag din ka, kaputat na awat, na awang di siya sinuman, na makalapad kinagpintas ng tanong itigyan ko. Ang talagkat ka, kaputa na awat, na unay itigisin, unay itiligan, unay itinalangang, unay itinawan, itiawan, unay
Kapunta na ako, na itignan ng itigyan mo, kahit may mapumutang, agyaman ng ako Diyos, idireka. So, nakita ko sa itiwagas, lukas ano, nananay, na alam na yung Diyos. Igas mo, nagitibagay yung Diyos, nagitigarin yung Diyos. O, pagtalaga ng Diyos. Kaya ko na yung Diyos, wala na, mamati ako talaga, gawin ay ukot mo, nagitiso, imagbagan, nagitiso. Kaya among, imagbagan, nagitiso, o Diyos, ako ko naman kanya kasama na panahon sa nakagayan. Ako ko naman kasulbaran ng problema. Ako naman kagasan. Ako ko naman kasabunin namin na kasabunin. Kuna di Diyos, wala na. Nakasagan na rin ang hell. At dadalit sa sila mo. Mga sabsabot amin. Kaya ito, ipapunta ko. Dahil di ka nagkika. So, naging ka tumagas. Lukasan mo may paparong. Pag-ibigyan mo. Dahil di ka nagkika Diyos. Yung agpanuray ko lang niya ako Diyos. Naging ka tumagas. Agtalan tayo ni timing niya ako Diyos. Saan nagkakutaon pa yan, di kayat mo. Di kayat mo. Kat saan na mayan mo, di kayat mo, di Diyos. So, ang panunay ka lang, tuwan niya, di kayat mo, di Diyos. So, ang paidalan ka lang, di ako Diyos. Dahil natiwagas mo sa loob, nga talaga Diyos. Mabalik na, hindi maminsan na panangan ka, kawan, hindi may sahang. Ganun po rin ako Diyos, ka talaga, hindi ka, adapting ka, hindi ka ka, ako, hindi, kinabig sa agyaman na talaga, di ako Diyos. Agyaman, ako nang masaan na talaga, kanya, hindi ka. Ako paglabas talaga, yan saan na Yesu, hindi magdadala. Ako unang, palagi isa sa makukuray ito panahon ni ibisin at dandulang katimanay ng araw ko. So, ang talaga kitinita. Saan nagkakatawa-tarong ko tarong saan? Anak kayo sa ungag na namin na di kawalan ni Kapag. Ako Diyos ka talaga kitinita. Saan nagkakatawan ka lang ni Maray ko tarong? Kung natin Diyos isabit ko, di amin na nasa pula. Ang sagana ka. Hindi sumarulang na mo picture, hindi branyo na malay. Kaya ito na Diyos ka. Amen? So, ito na Diyos kinalintig na tao. Itidalan na at tunuod na naman. Sumaya at sumaya. So, lunas niya ang katataw, expectahan hindi sa mga tao na sa isika. So, kami doon, nagtanong ka niya. Ang ginanakan, palagay kayo. So, ako Diyos, ang talagang kita, kapitan mamatya, ngayon sa nakataw. Ang talagang kita, ako Diyos, kapitan mamatya, pabinakuan ako. Mamatya ang nagasan ako. Winayawayaan ako. It's a good, hindi amin nagasan ko. So, ako Diyos, sila pagkapakan, hindi amin. So, wala naman, ako Diyos, ang talagang kita, yaman ka gusto. Diyos ang talagang kita ni amin yung Praise. Kaya yung pinapamatamaan. Nawaya kayo mga talagang mabalik na sumunod ko yun natin kararakas na lang. Ako Diyos ang talagang kita ni amin yung puso. Diyos ang talagang kita ni amin yung puso. Amin na ramida. Amin nga ramida. Amin nga ibaga. Amin nga ibaga. Ang paitala na kita. Paidala ng kita. Katagyaman ang ako Diyos, indala na. Katagyaman ang Apo Diyos ta indalan ako. Ako Diyos ang talagang kita. Apo Diyos ang talagang kita. Isod ka una at ipanunod ko, kaya ang talagang kita. Sugya po lang at ito'y panunod ko kat ang talinait ken ka. Katagyaman ang ako Diyos. Katagyaman ang Apo Diyos. Kasi tao na nagapukin ka. Kitam na nga nagapukin ka. Kaya iwanan na itipuso kin panunod ko. Katayaiwanan na ti puso ken panunod ko. Ako Diyos ang talagang kita. Apo Diyos ang talagang kita. And salamat mo. Ayun sa lakan ako. Yes, Lord. Ang talagang kita. Talagang kita. Kaputa mamati ako na pinakuan mo. Kaputa mamatiyak na pinakawan ako. Ang talagang kita. Talagang kita. Kaputa mamati ako. Pinagasan ako. Kaputa mamatiyak ay nagasan ako. Yes, Lord. Thank you. Ang talagang kita ako Diyos. Talagang kita ako, Diyos. Kaputa mamati ako. Kaputa O mamatiyak. winayawayan ako. Gawin na iwayan ako. Yes. Ang talagang kita. Talagang kita. Kaputa mamati ako. Kaputa mamatiyak. Binibisyon na. Mabindisyon ako. Ako Diyos ang talagang kita. Ako Diyos at talagang kita. Kaputa mamati ako. Kaputa mamatiyak. Ngayon sa magmuni, hindi aking nakasakulas. Ayun sa Badmonte amin niya kasapulak. In Jesus' name. In Jesus' name. Praise Yes, God. Lord. Amen. Yes, Yes, Lord.
hindi amin na karagati.